tayo sa may Barangay Anayan, dito lang sa Pili, Camarines Sur. At meron tayong nakita ditong isang sementeryo na tumbok lang ng kalsada. So ito yung nasa may bandang kaliwa ko. Subukan natin pasukin at tignan natin kung kaya natin i-vlog ang sementeryo ito. Ang problema is ang lalim ng daan. Hindi kayang pasukin. Sayad, no? Sasayad siya. Ito yung cemetery dito sa loob ng ano yan, Pili, Camarines Sur. So kung makikita ninyo, ganito kalawak yun, no? Dito lang sa may bandang kaliwa. Tapos mayroon pa doon yung mga apartment. Dito mga nicho. Tapos dito naman sa bandang kanan ay bakanting lote. Ano kaya ito? May daan ng papasok doon. Ito natin. Ito yung mga nakalibing ng mga kababayan natin. Ba't bukas yung kabaong nun? So kung makikita ninyo, sa dulo yun yung apartment. Tapos dito may musileo. May mga katabing bahay na pala dito. So ito yung mga mausoleo dito sa cemetery ito. Ito yung mga ashes, oh, yung mga urn nila nandyan na nakalagay. May hagdanan. Tapos yun, highway na yun sa kabila. Tapos ito, kahoy lang yung harang nila, oh. Tapos yun yung apartment dito. Try natin pumasok dito. Grabe. Ito parang bahay, no? Subukan natin tumagos pa dun sa maidulo. Ayun, ibang klaseng paggawa ng second floor na yun. Halos di pa siya finish, hollow blocks pa lang. Ito yung cemetery dito sa may Anayang Pili. Saan kaya mga restos dito? Basura, oh. Hindi na rin nililinisan. So trabaho pa lang. So ito yung mga apartment dito. Lawak ng sementeryo ito. Hindi ko makita kung saan mga restos dito. Yung mga buto. Kaso medyo konti lang yung mga apartment dito kung makikita ninyo. So sa ibang sementeryo lawak yan hanggang dulo. Tapos meron din doon, kaso putol na yan dito. Pero siguro tatansyahin ko mga 200 plus ang mga apartment dito. Sa mga ganitong mga apartment, ang ginagawa nila para mailagay nila yung kabaong sa taas, kumukuha silang hagdan. Tapos doon naman sa kabila, gusali na yan. Ito ginagawa pala second floor, oh. Ito walang laman.
Walang laman. Kahit buto, wala. Tinanggal na. Malawak yung cemetery dito, pero hindi lang natin alam kung gaano ba talaga siya kalaki. Kasi kung makikita nyo at mapapansin nyo, hanggang dyan lang yan sa may malapit. Tapos doon naman mayroon pa mga bakante. So baka itong cemetery ito ay sukat lang yung square meter o nasakupan ng cemetery ito. Ito mga mausoleo, para ng apartment to. Ay, ang init, grabe. Malupit. So yun, pinakita ko sa inyo yung cemetery dito sa may ano yan, Pili Camarines Sur. Grabe. Mainit. So, tara.